So ito yung barko na ginawa. So bukas alis na to kasi tapos na. So brand new to, tulad ng sasakyan ba, pare-pareho lang yung mukha, pero yung barko pare-pareho lang yung mukha pero iba-iba yung mga pangalan nila. So mga katablers, yung barko, yung dito yung barko patapos na. So bukas alis na yan mga katablers, lagyan ng tubig dyan sa baba, lagyan ng tubig, tapos alis na yan mga katablers, siguro mga bukas ng afternoon. Kasi ganito, mga 1 month mga katablers yung barko, tapos na, pare-pareho lang yung mga mukha nila pero iba-iba yung pangalan. Yung pangalan niya Kapi Falcon mga katablers yung pangalan niya, pero iba-iba lang yung mga mukha nila, pero ganyan talaga mga katablers. Ito yung shipyard dito sa Japan. So ito mga katablers, ito dyan sa kabila mga barko din patapos na. Dyan nilagay sa kabila yung mga barko na tapos mga 3 weeks o 1 month, 1 month pa rin yung mga sa loob, yung mga interior, yun ang ginagawa nila. Tapos doon na kunin na yung sa yung nag-order. Kung nag-order dito, minsan yung sa Canada, yung sa Panama, yung sa mga Middle East karamihan, yung mga minsan yung sa mga meron ding mga tanker palit lang, mga bulk, meron din yung mga car ship. So dito mga katablers, dito yung update ngayon. So ingat kasi ngayon COVID kasi. So ingat. God bless you. So ito mga katablers, no, yung barko hinila na. So hindi ko nabutan kasi morning kinuha, tapos nagtrabaho ako. So yun na yung dagat. Ito na yung dagat mga kapatid, yung barko hinila na.